Papa J. Boy Nunoy nga ang tao kuno gabag-o kada segundo. Segundo. Segundo para sa Segundo District. Pero kung ako, Papa J. Boy Nunoy, ang pagbag-o gali sa tao, it takes time. Di lang isa ka segundo, isa ka minuto, isa ka adlaw, isa ka bulan, isa ka tuig. Kundi sa pagligad ay sa mga panahon, inadlaw, binulan, Papa J. Boy Nunoy, diha pa din mo makita ang gitawag og pagbago. Patago na lang ko sa pangalan nga Romeo. Retired nga sundalo, Papa J. Boy Nunoy. Big time ni. Hindi ni basta-basta ni mga... mga sundalo. O, shout out sa mga kuha natin, Papa J. Mga kasundaluhan. Magigiting nating mga sundalo, kapulisan, Yan. mga KAFGO, CBO, BPAT, suguban pag tigbantay o kalinaw o kalino. Yan. Palakpakan natin sila, mga kaibigan. Papa J. Boy Nunoy, amo nang nagpatago ko kay gusto ko nga private. Ang akong pangalan pag-abot sa nga nga sitwasyon. 58 na ko, Papa J. Boy Nunoy. May mga anak, may mga sipiat ko. May asawa na. Oy. Malipayo na, Papa J. Boy Nunoy. Pero di ko ba lang nga asa kong sitwasyon subok. Kaya kahit naman tanik ko. Nga asubong ko pa ba nga asubong ko pa ni nabatyagan. Ang pagbatsyag, Papa J. Boy Nunoy, na di ko maintindihan. In the sense na nung may kakaibagid sa ako ang mga ginabatsyag. Klaruha rago ni Sir Romeo. Ang akong ginabatsyag, Papa J. Boy Nunoy, noon, iba na ngayon. Oy! Love ko siya noon. Pero di na ngayon. Papa J. Boy Nunoy, tagay ko ninyo og maayong laygay. Para inyong maintindihan, sugdan ko sa mga panahong bata pa ako. Og amo na ang mga natabo. Thank you. Congrats kayo, sir. Thank you. Wow, sir. Salamat gid, sir. Salamat gid sa pag-treat sa amon. Wala problema na. Maayo gani, sir, kay makapahuhay ka na. Ay, sir, before ka mag-alis, sir, may ara ako papermahan ng mga papers. Sige. Para, wala problema para na. sa imong clearance. Sige, sir. Sige, ma'am. Wala problema. Salamat Maayo kayo. ganina, sir, kay focus ka nilang sa negosyo, sir. Ay, sir, lihong na lang ko perma ka ng imong kwan, sir, ng imong form nga sige, ma'am. imong Salamat death kayo. certificate. Death certificate. Yes, sir. Di pa mo ko mamatay, ma'am. Mas maayo, sir, nga advance tama, na kagperma, sir, kay kung mamatay ka, sir, dili nakakaperma. Ang sa gusto nimo, sir, wati na lang mo perma.
Bulilyaso. Sige ma'am, pirmahin ko na, wala problema. Kanang imong sidula, sir. Sidula. I hope nga nag-enjoy mo sa ako ang gamay nga despedida party. And I hope nga nag-enjoy kid me, sir. sa paghawan ako diri sa tong opisina, ipadayon ninyo ang manaming pag-updanay ilang mga miyembro sa Armed Forces of the Philippines. Correct, sir. Salamat you kayo, sir, sa imong service yun, sir. Ay, sir, before ka mag-kuhan, sir, mag-alis diri sa office, may ara ka, sir, sang kuhan, sang may ara ka sang last nga medical. May ara ka sang medical exam. Sige, wala problema. Ako na bahala. Sir, palihog, sige, sir, mag-plaster ka na, sir, kay ato na sugdan ang imuang medical. pap smear. Alam. Sige. Uy, ano ba niya ko kumpare? Kumpare. Ay, si sir, ay si Juan, si Sarge, SPO10 Gonzales. Ay, good morning, kumpare. Ay, congratulations. Ikaw, sir, kanusa pa ka ma-retired, sir? Ako marag medyo dugay-dugay pag yung ko diri sa... Are you tired? Wala pa. Kaya pa. Still kicking. Mas maayo ganin, sir, kay... Bisan sa amo ng edad mo, sir, active ka gyapon. Ay, basta everyday 20 ka push-up, kaya pa na ko. Ay. Dapat, sir, mag-retire ka na, sir, tulad ni Sir Romeo. Nag-retiro na siya. Kung ako sa mga pare, mag-retire ka na para ma-enjoy ni mga imong retirement. Ako pare, mga siguro, after 2 years na lang siguro. Ako kinuhulat ko pa ako ang makumpleto ang tanang dapat kumpletohon. Sir, gusto ko pwede, sir, mag-plaster ka na dito, sir. Sugdan na nato ng imong pap smear. Kailangan ba ba ni? Oo, sir, para clearance ang imong medical certificate. Sige na pare, unahan na lang sana kay para matapos na magkagawa sa kadiri. Ang dali lang, sir, ha? Kuhaan na lang ako, sir, ang kuhaan. Labatiba. Ay, bulila siya. Bahala ka na pare. Basta congratulations. Uy, mo na ni preciso. Sir, ha? Inhale, exhale. Congratulations, darling. Darling. At least, yung time mo sa amin ng mga anak mo ay buong-buo na talaga. Yun nga, sabi ko nga, kailangan ko talaga pagpukusan yung panahon na. Ay, siyempre, sino ba hindi matakot yung mister mo ay isang sundalo? Siyempre, ay, salamat sa Panginoon at ginabayan tayo parati. Walang problema. Basta ang importante, pagpatuloy natin yung mga mabuti Yes. natin na mga nasimulan. At yung Correct. ating mga negosyo ay ating ipagpatuloy. Oo, huwag kang mag-alala yung mga business natin. Yung ating latoy, mahigit na 2 metros na yun. Huwag kang mag-alala. Malaki na yung mga latoy na. Malaki, pero sa lahat ng latoy talaga yung darling. Yung pinakagusto ko ay yung latoy mo. Yung latoy mo, darling, na tapol. Let's celebrate na. Let's celebrate, Dahil tulog na yung mga bata. Tulog na ba sila? Tulog na. Sige, malalaki na yung mga bata natin. Yes. Pero dito pa rin sila nakatira sa atin. Pero okay lang, walang problema. Masaya ako. Masaya ako. Siyempre, natagalan sila sa paghintay sa iyo. Excited sila. Ay, ganun ba? Pati yung driver natin si Mando, pwede ba nating isali dito sa ating selebrasyon? Si Mando? Siyempre. Oo, sige. Oo, it's a part of our family that the driver is the part of our family. Oo, to all teachers, parents, good morning.
Dali ka, Nagkaintindihan darling, na ha? sila. Sige, Okay, darling. mag-prepare Walang ako problema. ng mga foods natin. Oh, sige. Walang problema. Maganda. Sige, dito lang muna kami, ha? Nag-chat muna kami dito, ha? Sir? Mando! Sir, may katuan ka pa subong, sir? Wala naman do. Gusto na ako mag-join ka sa mga celebration sa bunga gabi, ha? Okay lang ba na, sir? Wala problema. Mahuya ba ko sa kay Madam, sir? Wala. Nagka-istorya namin ni Madam nga as parte sa mga pamilya por pila ka tuig. Okay, sir. Gusto namang makita ka nga ari ka diri nga apil sa atong celebration. Okay ra ba man do? Okay lang, sir. Ako na bahala sa Dali lang, sir, kay tawagan na akong si Mrs. kag pabalo na akong si Mrs. kag Very medyo good. madugayan Very ako. good. Sige, Very sir, good. Sige, Mando. Let's enjoy. Yes, Mando. Sige, uminom ka, Mando. Sige lang, sir. Sir, Dito ka. Para mag-usap tayo ng okay lang, maayos. sir. Nakita mo yun ba? Nakita mo ba yung kuhan, yung video sa cellphone? Uy, ano bang video yun? Anong video? Yung kanina yung pinanood natin nga eh. Maganda yun, ha? Okay lang, sir. Ito, sir. Mas maganda ito, Ayan, sir. ano ba yan? Tingnan mo na maigi. Uy. Oh. Uy. Oh. Uy. Oh. Okay kayo na, sir. Hindi ko gusto yung mga ganyan. Dili ka ganahan, sir. Mga palabas na ganyan. Terkuputi, sir. Uy. Asa ka riyan, sir. Uy. Diba? Yung iba pa. Yung iba. Mga picture pa. Sige. Skip lang yan. natin yan, sir. Yan. Uy, ang gwapo ng partner niya. Sir, huwag kang magtingin dyan. Dito ka magtingin, oh. Hindi. Na-appreciate ko lang yung mga ano niya, yung mga galawan niya. Uy, sige. yan. I-post mo muna, tingnan mo ito, sir. I-post ko muna. Uy, grabe. Aha. Yan. Maganda yan. I-focus mo dun sa lalaki. I-focus mo. I-focus mo sa lalaki. Yan sa likod ng lalaki. Ang ganda ng katawan ng lalaki, pare. Mando. Ay, sir, kita mo, sir, mga bodybuilder na, sir, oh. Yan yung ano. Yung isa, i-focus mo dito banda sa may likod. Huwag yan, sir, medyo mahina yan eh. Low quality yan, sir. Huwag ka dyan. 720 mo, 720. Yan. Maganda. Uy. Hindi. Uy. Ayan. Uy. Nga daw kasadya sa banda ko. Nga daw kadikit gidi siya sa driver ko nga may cellphone man isa. Dito ka, Mando. Kulang na lang, maghalukay silang duwa. Lumapit ka dito, Mando. Ayan. Maganda yan. Dito, sir. Klaro na ba yan, sir? Klaro na yan. Medyo layo-layo lang, sir. Yeah. Medyo layo lang, sir. Huwag kang mahiya sa akin. Ako ang Alam mo naman, sir, driver mo ako. Medyo na iilag ako sa iyo, sir, kasi Huwag kang mailag. magkaiba yung level natin, sir, eh. Huwag kang mailag sa akin. Langit ka, sir. Rainbow ako. Diba, sir? Huwag kang mailang sa akin. Ako nang bahala sa Ay, excuse Oy, me. darling! Ay, Aha. ito na. Ay, ayan ang pagkaan natin. Ano yung tinitingnan yung dalawa? Wala, darling, mga for the boys only. Wala, for the ma'am. boys only. Nagkatanawa, kami, ma'am, sangkuhan ang bodybuilder. Kami, competition, subog. Daw subog ang final, ma'am, eh. Ay, Tama, darling, okay. tama. Tiga, dikit gikabuduado. Daw maghalukay gikamu. Abi mando pag idog-idog diho. Dikit, diba? Pari na ang mainit na sabaw. Okay do. Naigo gikamu sini sa inyo nga ilim nun eh. Pari na. Sige, inumin muna natin yan. Salamat, ma'am, ha. Salamat sa manamit nga pulutan. Inumin na muna natin yan.
Ay, magpaalam pala ako sa iyo ngayong Yes. gabi. Uy, bakit Kasi- ka magpaalam? Alam mo naman, Ikararating mo nga lang, magpaalam ka na naman. mamayang gabi pa naman. Kasi, Sige, while nagahulat kita mamayang gabi, anong oras ka ba mag-alis? siguro mga alas 7. Kasi, alam Ay, mo, alas 7 pa pala. yung mga kumpare ko na Ah, naman nila na ako, retired na pala, gusto lang mag-happy-happy kami. di daw gabi naman na. Dapat, darling. Sa amo ni nga panahon, dapat mag-focus ka na sa akin. Walang problema yan, darling, kasi mga ilang oras lang kami doon. Mga 2 oras Baka lang kami. gusto mo, darling, timplahan kita ng Dry Max Coffee. Oy, please. While sige. naghahintay tayo ng mag-alas 7. Sige. O dali lang, ha? Walang problema yan. Dali lang. Pero Dali darling, lang timplahan kita, darling. Dali lang maligos lang ako. darling, Ah, wag na. Mamaya na lang pagbalik ko. Ha? Kung anong okay gusto lang. mo? Hindi na ako maligo. Hindi. What I mean is, mamaya na lang pagbalik ko, oo, iinom ng dried max ko. Ay. Ha? Kung okay Bakit? naman sa'yo. Mamaya pa. Mamaya na. Hindi ba pwedeng before and after? Before ka mag-alis and after sa iyong pag-alis. Sige. Walang problema yun. Basta, darling, Sige na, darling. papayagan mo lang ako na mag-enjoy mamaya. Ay, sige, kasama ang darling. mga barkada ko. No problem, darling. Ako nang bahala Oo. sa'yo. While maligo sige. ako, darling, magtimpla ako sang kape, mas maayo ka ng manok ni mo, dira. Ipatusik-tusik ka na nakagpakahig-kahiga. Para sa pagbalik ko, ready na siya mo series. Ha? Sige, darling. Walang problema. Sige. Maligo ka muna. Siguraduhan na, darling, nabaid mo ng bulang. Manyo! ay, sir! Halika na. Okay na, sir? Uwi na tayo. Ate, sige, Ikaw, sir. Hindi ka po. Ato kay napandar ko naman ang aton nga kuan, kag palabay ko naman ang aton nga service. Dali na, sir. Dali na. Oy, Mando. Saglit eh. Ada. Huwag mong sabihin kay ma'am na nagkainom kami at No problem, sir. No problem. may katibol kami Ay, kanina. Walang problema yan, sir. Mga chicks. Ha? Walang problema yan, sir. Huwag mong sabihin. Ako na bahala, sir. Huwag kang mag-alala, sir. Dali na, sir. Dayunganta ka, sir. Aray na. Bawa ka at galin si sir. Salamat, Mando. Saan ka ba nakapark, Mando? Ito, sir. Malapit lang naman tayo, sir, kasi maraming sasakyan dito kanina. Mga 1 kilometro lang yung lalakarin natin, sir. Kasi maraming nakapark dito, sir. Huwag kang mag-alala, sir. Dadayungan kita, sir, para i-guide kita. Sige, sir. Kapit ka. Kapit lang, sir. Huwag kang bibitaw. Ang laki pala ng katawan mo, Mando, ha? Abahon ko si sir. Ay, sir, kaya siyempre, before ako mag-duty, sir, sa balay pa lang, sir, nagakuan ako, sir, nag-exercise ako, sir. Magaling ka, Nag-push Mando. up ako, sir. Malaki pala ang katawan mo. Sir, ang kamot mo, sir, daw, ara naman na sa dugan ko, sir. Kailam, sir, hindi pagpisil-pisil ang dugan ko, sir. Oh, sorry. Sir, Sali na. amuning mabudlay, abi, kung hubog ni si sir, lapit na ta, sir, Sige na. Ano tayo? Dali lang, sir, ang kamot mo, sir, ara sa zipper ko. Never break,
always fight, never quit. Do it right. Are na to, sir. Masyadong mag-break ka agad eh. Mawala tayo sa passing. Inanay lang yun, sir. Eh. Very good, very good. Mando, salamat sa paghatid, Mando. No problem, sir. It's my duty and my job to basta, sir, ihatid kita safe and sound. Very good, very good. Basta, sir, kung magpabayad ka daw kuno kabulang dito sa kay Juan kuno kay Toto Renan Colonia. Sige. Saglit lang. Dali lang, sir, kay manghihianay ko, sir. Huwag ka munang bumaba. Ano? Huwag ka munang bumaba. Sir, daw lain ang papatyag ko, sir. Dali lang, sir. Dali lang. Sige, tapusin mo muna. Okay, sir. Kasi may sabihin ako sa'yo. Dali lang ko matalikod, May sabihin ako sa'yo. Bilisan mo. Gihinay ko. Ano ning daw kalam sa akon nga paamay? Daw ba nagkakamang sa akon nga pa? Mando, bumalik ka na dito, Mando. May O sabihin. hindi. Wala pa ko katapos, may nagauyog na. Hindi, may kamot. Mando. Sir! Sir! Boy, sir! Sir, lain ang nauyatan mo, sir, hindi na kambyada, sir! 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 Mahuyata, sir ba? Mando. Sir! Mando. Kabudlay gali sa imo, makainom ka, sir. Mando. Nga ginuyog mo ya, sir, nga way pa ko katapos kapangihi. Mando. Makinig ka muna sa akin, Mando. Sir? Makinig ka muna sa akin. Dali lang anay, sir, kay... Makinig ka muna sa akin. Dali lang anay, bala, sir, kay plastar ko pa nga akon nga baterya. Makinig ka muna sa akin, Mando. Bao na ano ka man mo, ya, sir, man. Sir? Mando. Alam mo ba, Mando? Sir, hindi niya pwede, sir. Mando, matagal ko nang ginatago-tago ito, Mando. Ano ang imuon ko sini kay... Si sir nga daan... Retirado nga sundado. Mando. Basi kung magpalaga ko, pusa ako sa 45 yan. Mando, huwag ka nang pumalag, Mando. Sir? Mando, may gusto lang akong sabihin sa'yo. Ano ang hiyambal mo, sir? Mando, Buwas, sir, may ara kita katuan, sir. wala, Mando. Nakabook na ini, sir. Wala, Mando. Sir, Makinig ka muna, Mando. basi kung pwede, sir, mapuli na ako, sir. Mando, matagal ko nang ginatago-tago ito Sir? simula nung nasa serbisyo pa ako. Sir, maluoy ka man, sir, ay. Mando, pagbigyan mo na ako, Mando. O, hindi. Pagbigyan mo na ako, O, Mando. hindi. Dali lang, sir, dali lang, sir. Mando, Ay. alam mo bang matagal na kitang gustong-gusto, Mando? Mando, pagbigyan mo na nga ako, Dali lang, Mando. sir. Dali lang, sir. May istorya ko bala anay Mando. sa mo, sir. Dali lang, sir, ba? Mando, pagbigyan mo na ako, Mando. Hindi ko na talaga matago ito, Mando. Matagal ko na Sir? tago-tago, Mando, pero hindi ko matago. Maluoy ka man, sir. Bata pa ko, sir. Alin na, Mando? Bata pa ko, sir. Alam, Mando. Sir? Alin na, Mando? Mando. Oy. Mando, dali ka na, Mando. O, hindi. Mando. Nung kagina pa nadira ang salakyan nakapark sa gawasa. Mando. Dali lang. Ako lang bahala sa'yo, Mando. Nung may tao sa sulod. Basta subang way pa sila nagwa sa sulod sa salakyan. Dali lang. Nagauyog ang salakyan. O hindi. Dali lang. Silipon ko. Ako lang bahala sa'yo. Silipon ko. Ako ang anong gusto mo, Mando, ibigay ko sa'yo. Basta pagbigyan mo lang ako, Mando. Sir? Mando. Dali lang bala anay, sir. Pa-istorya bala anay ko, sir. Mando, wala nang istorya-istorya ito. Plano ko, sir, nga... Mando, huwag ka na magsalita, Mando. Ako lang bahala sa'yo. Mando. Sir? Baw, sir, kakalam. Kalam. Hindi gani daradapit, sir. Hindi na mo sa wala-wala jotay, sir. Ako lang bahala sa'yo. Bao. Anong himuon ko sini?
Sige, sir, padayunan na lang na, sir. Oh, hindi. Oh my goodness. Ako nang bahala sa'yo. Patawara. Ako nang bahala. Pasaylo. Hindi ni matuod ang ako nakita. Ang ako nakita. Ako nang bahala sa'yo. Damgo lang ini. Kung damgo ini, tampaon ko ang akong kagalingon. Halika dito man. Para lang gihapon. Halika dito man. Matuod bala ini ang nakita ko. Halika dito. May milagro gidayan o kon. Natabuan lang. Hoy! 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 Siling ko, Gen! Ma'am? Darling! Ma'am? Wala ako sang labot ni ma'am. Natulugan na ako, ma'am. Siling ko, Gen. Mando! Darling! Mando! Ano ini ang ginahimo mo? Nga nagaduko-duko ka, dira ka nagaluhod-luhod ka. Ma'am. Ari na. Ma'am ba? Lako naman do. Lako naman do. Now what I'm about, have you fucking cloud. If you raining now, I keep making sound. Go another round, bitch, I'm legend bound. Can't stop me now. You don't wanna fuck with me. Patawara ako. Kahuyanan man to ang ginimo mo. Ay, ambot, ambot, ambot. Sa una daw hindi ka pa manamusin, ha? Hindi manabi ang ginimo mo. Patawara ko. Patawara ko. Hindi manabi ang ginimo mo. Patawara ko nga. Mas madawat ko pa mando. Madawat ko pa mando kung Romeo akong pangalan. Romeo. Then si Juliet. Romeo, madawat ko pa Romeo kung sa babae ka nagtupa. Pero nga, may ginatago kagali. Kung nagambal ka sa una nga may pakpak, kung tali buligan ko ikaw sa humblad. Makahuloya ang ginimo mo. Umpisa subong mando. Hindi ko madawat ang mga natabo. Hindi ko madawat. Kahuyanan ang ginimo mo. Dugay ko nang ginatago-tago. Dugay ko nang ginatago-tago kini. Sukat pagsulod ko sa serbis. Pero di ko gid matago. Porbida! Ay, patawara. Di ko gid matago. Ay, Mando! Romeo na ano ikaw? Di ko gid matago. Romeo! Di ko gid matago ang akong gibati. Bisan amo pa na natabo. Pero wala ako sa may bahimo kay kahuyanan ang ginimo. Patawaran ako. Malakat ako kag hindi ko mapatawad. Hindi ko mapatawad. Gang! Patawara ako, Gang! Hindi ko mapatawad. Patawara ako. Patawara ako. In fairness kay Romeo, at least, giamin niya ang mga natabo. Giamin kay nasakspan. Romeo! Anong ginahimo niya nga nagluhod ka? Nagluhod ka raw. Baldado. Papa J. Boy Nonoy. Ari ako subong sa isa ka lugar nga nagaisahanon. Nagapinsar-pinsar, Papa J. Boy Nonoy, ko anong saktong himuon. Nahuya ako sa ako ang pamilya. Tani, maltagaan ko ninyo, glaygay. Romeo. Ano yung laygay tani dali kay si Romeo, man? Gani mo.
Anong ilay kita sini? Sa bagay, may nadawat naman siguro ka sa imong retirement, sir. Indo ka na lang Itukod. og kuan sir, ikaw ka na lang nag-parlor. Ay, nako. Sige lang. Ang importante, nagpakatotoo si sir. Andaman. Pamangkot din na tos Mando subong. Bante, kasi kung Ambal ni Mando. Sige na lang, sir. Dayo na lang. yun na lang.